Hi guys, good morning. Welcome back to my channel, Glimpse and Glamour. Our recipe for today guys is Pininyahang Manok. Nagawa-gawa ko lang. Invento ko lang po yung recipe na to. Although na may recipe na po na lumabas ng Pininyahang Manok. Pero mine is different. So, these are my ingredients. So yan po guys yung manok na marinated na po yan siya ng fit and right. Yan na marinate na po yan ng fit and right, yung pininyahang manok at saka fried. So meron din po akong chunks, pineapple chunks. Ito naman fit and right ang tinatry ko kasi usually kasi dalman pineapple juice or sometimes naman 7-up. So I tried Sprite and fit and right at saka apples at saka Bombay. So ang gagawin ko is butter po yung ilalagay natin guys. I have my butter there na iwan yung sobra kahapon. So later bibidyohan po natin kung paano po pagluto. So ayan. So, una natin gagawin is lagay natin yung butter. Lagay natin yung butter ang magpapaluto ng yung manok. Kulang guys. Then, nahin natin itong ahos. Bombay. Nilulunod ko na po yung manok ha. Kaya siya naging red kasi ilagyan ka ng chili powder. So guys, nilagyan ko pala ito ng ground pepper at saka yung ground pepper at saka yung buo. Nilagay ko para malasa. Iluto rin lang natin ito ng kaunti. Takpan natin for 3 minutes para mag-absorb talaga yung butter. So guys, don't forget to subscribe my channel, Glimpse and Glamour. Share, like, and put some comments. Tapos hit the bell ring. So yun lang po. So guys, lalagay na po natin yung sabaw kanina ng pinagmarinitan ng chicken. Lagay natin. Ayan. Pula siya guys. Kasi nga yung dahil po yan sa chili powder na nilagay ko. Medyo yung masarap kasi yung medyo maanghang. At saka ito sa magic syrup. Nilagyan ko din pala ito ng magic syrup. Pampasarap. So yun. Tapos pag naglalagay ka po ng gano'n, napapakanta ka talaga.
guys, don't forget to subscribe, please, and one more. Hit like, share, comment, and hit the bell button. Lapit tayo. Ayan guys ha. So, hintayin natin yung medyo malapot-lapot na. Yung sabaw. Bago natin yung pineapple chunks. Hindi ko alam kung ano yung lasa nito mamaya. Basta ito na yung pininyahang manok with chili powder. Kaya siya medyo pula. Kasi ilalagay na po natin yung pineapple chunks. Ito. Sama ko yung sabaw. Tapos, ang gawin natin is ihalo natin. Then, takpan natin to. Antayin natin hanggang sa lumapot. Then, later on, lagyan din natin siya ng ng tomato sauce. Ayan, nakalimutan ko nga pala. Ito, tomato sauce. Kasama po ito. Para medyo malapot po yung sabaw. Guys, baka magtaka kayo ha, ulitin ko kung bakit medyo reddish yung manok, karne ng manok. Eh kasi nga dahil yan sa sa chili powder na nilagay ko. Kasi medyo masarap kasi yung medyo maanghang. Bango. Medyo mabango siya guys. I don't know if this is delicious or not. Basta ako magluto yan. The joke. So, antayin natin na lumapot yan guys ha. So guys, pwede na natin lagyan ng tomato sauce. Tapos po yung natin, yung pininyahang manok. Matry na medyo konti lang. Ito. Try natin guys. Eat. Sarap. Okay siya. Masarap siya guys. Okay. So guys, that's our recipe for today. Pininyahang manok by Joy. Don't forget to like, share, comment, and subscribe, and hit the bell button. Bye guys! Thank you for watching!